Hello mga kaswak. So ito meron tayong bagong susubukang product ngayon. Ito yung acid rain and watermark remover. So hindi ito sponsored, pero napansin ko lang kasi na medyo malabo na yung ano ko, yung windshield ko kapag ka nagda-drive, ganyan, pag maulan, nahihirapan akong makita yung daan, lalo pag gabi. So nagbasa-basa ako ng possible reason. Nabasa ko na possible na sobrang dami na nitong windshield, ng watermarks sa windshield. So, inisip ko initially was yung wiper, kasi maluganit, yung gumaganon siya kapag ka nagwa-wipe o binubuksan ko yung wiper. Pero binasa ko na possible na makapal na kasi yung watermarks. So, naghanap ako ng acid rain remover sa Shopee. Kaso nga lang medyo mahal ang shipping. Nasa 60 plus, iba 200 plus. So pumunta ako, or 100 plus yung shipping. Tapos yung item is 100 plus and 200. Nagpunta ako ng handyman dito sa malapit sa amin. Nakakita ako nito, 160 pesos lang. 125 ml. So, the best yung tatak. Di ko sure kung kasi wala akong masyadong makitang review sa online eh. Pero gusto ko lang i-try. So, anyway, kaya binili ko na. So, pag dito sa loob, tingnan natin muna yung before. So, ganyan yung view niya. Di ko sure mamaya kung lilinaw talaga to or makikita sa video. Pero ganito yung view niya sa driver's view. Ayan. So, mamaya, tignan natin after natin i-apply kung liliwanag ba siya or lilinaw ba siya. Linisin muna natin yung windshield. So tanggalin lang natin itong mga dirts. So dito muna natin siya i-apply dito sa area na to para lang makita natin yung difference. Ayan, so linisin muna natin siya. So gamit tayo ng microfiber cloth. Nag-drop na ako ng few drops. Tapos pahid natin dito sa area na to. Natin. Tapos medyo ng konti daw. Tapos kailangan ibang laman agad. So nasa natin, tignan natin. Very visible. Actually, parang luminaw nga. I think it worked. Kasi kung mapapansin mo, babasahin ko yan yung buong area. Itong buong windshield, binabasa ko na. And mapapansin nyo na dito parang kumakapit lang sa salamin yung tubig. Assuming na rainwater ito Pero dito parang nagkaroon ng water repellent coating. So yeah, I think it's working. So tapusin ko na itong pag-apply. Tapos let's see the finished product mamaya. Kasi kung mapapansin nyo, assuming na may water na lumalabas from the outside. So malinis pa rin yung view ng windshield. Pero dito sa hindi na-apply na part, medyo kumakapit yung mga bula. Yeah, I think it's working. Tingnan natin mamaya yung finished product. Assuming na may rainwater outside, kita ninyo na yung treated area mas maliwanag kesa dito sa hindi treated area. So assuming na rainwater yan. So I think yeah, it's working. So mamaya after natin ma-applyan yung buong windshield, mag-spray ulit tayo, tapos gamitin natin tong wiper kung lalaganit pa rin. Ayan, kitang-kita niyo yung watermarks. Ito yung watermarks na naiwan. Ito yung treated area. Mas clear siya. Guys, na-apply ko na to the best of my ability. So tignan natin kung yung wiper ay okay ba, kung lalaganit pa ba or hindi. Kasi kung lumaganit, most likely kailangan ko na magpalit ng wiper. Pero looking at the
windshield, mukhang mas clear talaga siya compared before. Buksan natin yung windshield washer. Ligpit pala. Lumalaganap pa rin. Yes, lumalaganap pa rin siya pero it's clear. So I think I need to change my wiper na rin. Ang brand pala nito ay D-Best Acid Rain in Watermark Ultimate Remover. So 160 pesos siya. Nabili ko sa handyman. So dito naman instruction kung paano i-apply. So yeah. Sana sana magamit nyo to itong video natin. Okay? So next time mga kasak. Bye bye.